Hey. Welcome to Jacilla Sister Vlog. So ngayon is ipapakita ko na sa inyo yung mga nakupon ko. Actually guys, konti lang siya. Ano lang talaga, tinig advantage ko lang yung mga magagandang kupon sa Walgreens na katulad ng asan yun? Okay. So isang account yung gamit ko and then mayroong 3 digital version ng spend booster. Ipapakita ko na lang sa video ko yung mga spin booster. Nag-apply siya guys. So, nag-apply siya sa lahat ng transaction. Mas maganda pa sana kung may ganito ako that time. Kaso guys, wala akong ganito paper booster. So, parang ganito yung digital version. So, yung 3 ganito na digital version, nag-apply siya kasi yung pinaka pinakamataas lang na i-spend mo is 25, which is makakatanggap ka ng $3. Yung isa naman is $22, makakatanggap ka ng 4,000 points o $4 yun. And then yung isa, mag-spend ka lang ng $20, makakatanggap ka ng 5,000 points or $5 yun. So, since yung item ko is ano siya, $30, sinakto ko talaga siya guys sa $30 kasi mayroong aside sa spin booster, mayroon din tayong digital version ng $4 off of 12 or $4 off of 15, $6 off 12, so mga ganun. So nag-apply doon yung $4 off 15. So ayun na nga guys, ginamit ko siya. Okay? So, sa video ko naman is ipakita ko yung mga deal. So, ipapakita ko na ngayon. Okay? I-recap muna natin yung deal ng mga item na ipapakita ko. So, ito, kapag pipili ka ng dalawa, buy deal siya guys. Ibig sabihin, safe na gumamit ka na points. Kapag pipili ka ng dalawa, makakatagap ka ng $4 register reward. Then, ito namang ating Revlon, which is 30% off din yata sila. So, kapag bibili ka ng dalawa, bibigyan ka nila ng $5 register reward. Kasama na dito yung ating Almis. Ito yung aking second transaction. Okay? So, still nakaano pa rin to siya, naka-clearance. So, $9.49 yung original price nito. Then, dahil naka-clearance siya, $2.39 na lang siya. So, makakatagap ka ng $5 register reward. And then, ito naman siya guys kasi need ko na ng pang sa lips ko. Mas maganda kasi to. Okay? So, yan. Ito yung ilalagay ko din. Okay? So, ayan. Na ipaliwanag ko na sa inyo. So, start na tayo. So, ito siya guys is yung total lahat ng aking first transaction is I think mga $30 siya. Sinakto ko siya na $30 kasi meron tayong spend na booster na digital version which is 3 siya, and then siya guys, nag-apply lahat yung 3 kasi 25, 22 at saka 20. So nag-apply siya lahat. Okay? And then aside from that guys, bakit hindi 25 ang total, bakit naging 30? Bakit pina-30 ko pa? Kasi guys, meron tayong $4 off 15. So, mababawasan siya ngayon. So, kung halimbawa 25 lang lahat yung total ko nito, hindi ko makukuha yung
points when you spend 25. So, sayang naman yun. So, sinagad ko na lang siya na after $4 off 15 is ano na lang siya, ma-reach pa rin niya yung 25, which is nakuha ko naman siya. And then, yun na nga, ipapakita ko sa inyo yung resibo. Medyo malaki yung aking out of pocket, pero anyway guys, okay lang kasi bumalik naman halos 95% siguro ng nagastos ko. So, ito na siya. Oh my god, hindi siya kita, no? Wait lang, ilagay ko muna kayo. So, ayan. Last day pala ngayon guys, Sabado. Okay? Asa naman, di man mag-focus. Ay! Oops. Focus. Okay. So, as you can see, okay, yung ating Revlon. Akala ko yung Revlon is save lang ng price. Hindi pala. Kaya next time guys is pansinin nyo yung mga item na kukunin nyo. Okay? Then ito, Vaseline. Ito siya. And then yung ating Pampers. Okay? So, nag-apply dito yung $4 off $15. Okay? And then, yung digital na coupon ng Pampers. So, yung subtotal ko, yung binayaran ko na lang is $24.32. Okay? But guys, guess what? Mayroon tayong bonus points. So, ito na yung sinasabi ko na nakuha natin sa spend $25, which is $3 yun. Then, $4 when you spend 22. At saka yung spend 20, get 5,000 points. So, nag-combine siya kaya naging $13. 13,000 points. So, as you can see, ito yung opening balance ko, 21. So, naging 41 na siya ngayon. And, aside from that guys, nakatanggap tayo ng $4 galing sa Pampers. At saka, $5 na galing naman sa Revlon. So, a total of $9. Okay, $9 plus plus mo pa tong 13,000 points, which is ano yung total natin? Wait, 9 plus 13, 22. Okay, so 22. Imagine, nagbayad lang tayo ng $24.32. May bumalik naman sa atin na 22 store money, which is magagamit natin sa susunod na transaction natin. Okay? So, after all, lumalabas na itong lahat na item na nakikita nyo is $2 and ano lang siya, $82.32 lang kasi bumalik sa atin, yung nagastos ko is $24.32 and then bumalik naman sa atin is $22. Okay? So, ayun na nga guys, and then aside from that, meron akong nakuhang ganito. So, gagamitin natin to next time. Then, ipapakita ko sa inyo. Okay? So, next naman tayo dito sa ating second transaction. Okay? So, yan. Dalawang Almay. And, guess what guys? 16 cents lang yung binayaran ko dito. Pasensya na guys ha. Okay. So, as you can see, naka-clearance kasi siya. Kaya, $2.39 lang yung price niya. Pero yung original price niya is $2.49 sana. Okay? So, as you can see, yung subtotal natin is $4.78. And then, yung tax, so, yan, $5.16. And then, nag-redeem ako ng 5,000 points or $5 yun. So, as you can see, yung binayaran ko na lang is 16 cents. And then, aside from that is, may nakuha pa tayong $5 register reward na magagamit natin ngayon sa ating next transaction. So, that's it guys. Even though malaki yung OOP ko sa first, still, bumalik sa atin naman yun. Okay, so ganyan lang tayo mag-coupon and thanks for watching. See you sa aking next vlog. Bye-bye. Ngayon guys, so i-recap muna.